welcome back na naman sa inyo mga gamers. Tayo ngayon maglalaro ng Minecraft. Magsusurvive tayo sa gabi na to. Yan, surviving guys. Magsusurvive tayo sa ating gabi ngayon. Yan, gabi. Kitang-kita nyo guys, gabing-gabi dyan. And may diamond. Diamond dito guys. Oh. And tara, kuha tayo, create tayo. Oh my god. Maka-ihinga muna guys. Hintayin nyo ako dyan. Sabihin nyo ako sa kung ano ako. Oh my god. Hala, lukaway, may zombie. Sana naman, may zombie. Otherwise, yung zombie. Kukuhanin ako ng mga zombie. Otherwise, Hi, what happened? Hala, pinatay niya yung ano. Parang mo napatay yan. Ginagawa mo, bobo ka, tanga ka. Aba, luko to, napalag, just ginagawa mo, wala pa akong ginagawa sa'yo. Hala, ginagawa ko sa'yo. Anong ginagawa ko sa'yo? Wala naman ang ginagawa sa'yo, bobo ka, hinayupak ka. Alam, may mga tanga zombie. Patayin ko kaya. Iwan! Kala nung skeleton, iwan. Kala nito. Wapa. Oh my god, may creeper, may deeper creeper. Hala. Hindi siya run. Natukasugi up sa adu, run. Oh my god, lukaway naman itong creep. Hala, may creeper! Hala, may skeleton tapos may creeper. Patay. Kala mo, ha? Hala, may creepers! Aray ko naman yan. Magsasurvive tayo. For today's video, testing natin mag-survive. I just fixed this whole, Ginawan ko na din ng beacon yan, eh. Tapos ka rin. I'm not gonna freaking confuse. I'm confusing right now. I am confusing. And so, yan, mga namamatay na yung mga, Okay, nakasurvive. Hindi tayo nakasurvive nung night 1. Kailangan natin yung diamond. Wait, kailangan natin yung diamond. Nangan natin yung diamond. Hindi ako nakasurvive yung night 1. So, diba, ayan na, night 2 na. Magna-night 2 na. Malapit na ang night 2. Deja vu. Ala, ano pa guys? Sanda yan? May nagsasalita. Tika. Pump and pagbibuild na nga ng diamond sword. Pump. Nakakuha na ako ng diamond sword. Lagay na natin sa inventory. What the heck? So, merong mga dito. Merong mga lalur dyan na shitay. Napinatay ako ng mga hinayupak. Okay. Once na makasurvive tayo ng ganun. So, sunrise na agad natin to. Sunrise ko lang ito guys, everyone. Teka lang. Pump. Sunrise na natin. Sunrise time. Sunrise. And pump. Ano bang unexpected? Sunrise. Bam. Uy, naulan pa! Ala, merong slime! Patay.
Hala, meron pa mga tangang slime. Ito pa, oh. Kala mo ha, patay ka. If you gulat, may sampal ulo ka sa akin. Pag ikaw patay, ako, sampal ulo ka sa akin talaga. Ay, sa sunrise na. Sunset pala. Sunrise nga, sunrise. Sundown na. Nagsa-sundown na. Kunin na natin yung mga diamond. Ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta. Bam. Nakuha na natin ang buong diamond. Jump! Aray ko. And jump! Aray ko. Kanya yun, guys. Ganito lang yan. Si Predator yun eh. Wala yung ano dito. Teka lang. Ano natin to? Oh! Ginagawa mo. Tago na natin to dito. Dito. Okay niyan. Ha? Ha? Joke lang. Kasi going na ha? Tara na. So mag-survive. Sunrise lang natin. Ano ba? Ba't hindi naka-sunrise ito? Sabi ko sunset. And night. Set time. Time to night. Time to night up. So, yun, di bali, may mga magkakaroon ng mga zombies na. So, mapatay muna tayo ng mga baboy. Hala, may zombie na nga. Hala, may zombie na nga. Nag-respond na sila. Nag-i-start na sila mag-respond. Hala! May Enderman! May Enderman! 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 Handati, ana, aray ko. Patay ka sa akin, tao. Wala akong ginagawa. Wala akong ginagawa. O, patay ka sa akin. Pum! Tippers, creepers. Patay ka. Aba. Payam. Patay. Hala. Hay. Hala, magpapalakasin ko lang ito. Hala, oh my god. Kaway, may Enderman. Huwag kang titingin diyan sa may Enderman. Meron tayong tubo. Lapis lazuli. Plan ko na lapis lazuli. Bump. Ala, wala na. Kailangan ko pa ng mga bow. Teka lang guys, mag-hack lang ako. Mag-hacks. Teka lang guys, mag-hacks lang ako. Skabarabada. Iskar naman naman di. Skabarabada. Iskar naman naman di. Kala nyo ha. Nag-hacks. I just hack. Settings. Kaya yun guys. Nag-hacks ako. Papatayin ko yung Enderman. Joke lang. Hala, may tangang Enderman! Hala, may tangang Enderman! Hala, tanga na yung Enderman! Hala, hay tayo. Ito lang ang gamit ko. Hala, tanga na yung Enderman! Tanga na yung Enderman! Huwag kang lalapit diyan. Hala, natanga na yung Enderman! Oh my god, yung Enderman! Hala. Think fast. Papatayin kita. Lumayo ka sa akin. Oh my god. Spawn, hindi tayo naka. Iwan, anong ginagawa mo? Iwan ka sa akin, hinayupak. Impactor, merong oh my god. Bayan Enderman. Patay ka. Kailangan mo. Aray ko. Nego. Patay ka sa akin. Hinayupak ka. Meron. Ginagawa mo. Kala mo. Aba, bulo. Impactor ka. Hala, wala akong ginagawa sa'yo. Ba't ka umaba? Oh my god. Men yung nga tayo.
So, hindi na tayo pupunta doon. My God naman to. Okay naman. So, okay. Cool. Punta na tayo sa My World. Hindi na talaga may nakita akong ano eh. Ito, diyan. Diyan kasi may nakita akong treasure chest. Kita akong treasure chest. Hindi na yan eh. Hintayin lang natin. Leads can be used on boats. And papakita ko lang sa inyo yung treasure. Kala nyo ha. Papakita ko sa inyo yung treasure na ito. Papakita ko sa inyo guys. Hintayin nyo lang. Just hintayin nyo lang. And wait until you see. Woo! I'm back in the world. De joke lang. Kala ko may treasure. Wait. Ba't ako na dito? Kala ko ba may treasure dito? Ako na yung may... Oh my God. Okay, so for today naman ngayon dito sa isa pa nating world. Kanina yung dilim. So, ang gagawin for this world, hanap tayo ng village. Nangyari sa side na to. Ay, okay. Ba't may sirang lag doon? May sirang lag. Oh my God, na dun si Serendrina sa ano ngayon. Akala ko village. Ano nangyari sa side na to? Ano ba yan? No! That is so gross. What the frick yun? Ano ba yung lumalabas sa akin na yun? Pati sa Facebook ba? Nagtatanga na rin. What? Paano nagkaroon ng ganito? Explore kaya natin to? Nope. Explore natin to. Ang creepy, no? Creepy pag ginagawa ko yun. What? May cave dito. May cave. Ay, wala ata. Hindi na pala yan cave. Ang creepy, no? Ang creepy dito. Nope. Paano ako nakakalipad dito kaya? Isa lang alam ka na agad. Di na ba? Di na ba merong? Think pwede na itong i-explore. Ito, pwede nga ito. Tumalak na ito. Okay. Okay. Sounds interesting. So, I hope naman guys nag-enjoy kayo sa panibagong video. At medyo naman kayo nagulat dahil sa Enderman na tanga ngayon. So, yung Enderman na yun ay isang tanga. So, that's it for today naman. I hope naman nag-enjoy kayo sa panibagong video ngayon. Make sure naman mag-leave kayo na like. Kung gusto nyo din itry yung survive the night, gawin nyo lang flat yung world. And gawin nyo survival, not creative, para makaano din kayo. And make sure naman kayo magsapakan nyo na like button na yan para makaano sa video kong. And subscribe nyo na rin para ano kayo. And pindutin nyo na din yung notification bell para ma-notificated kayo sa every next video ko. Stay safe, stay inside. And see you guys in the next video, and peace and out.